Welcome back mga ka-Jazz. Dito naman tayo sa Bohol Tarsier Conservation Area. Halika, samahan niyo ako. No mask, no entry mga ka-Jazz. Oh no! Yung mga ka-Jazz, scientific name ng tarsier. Wow! Habitat niya. Ayan mga ka-Jazz, I love Bohol. Ka-Jazz, finally dito na kami sa Tarsier Sanctuary. Ayun, guys, nature na nature. Asan si Tarsier? Oh no! Ayun, yun na yun guys. Narinig nyo yun? Ha? Yun ang Tarsier. Ha? Ayan mga ka-Jazz, mapahaba rin yung inuman. Very nature mga ka-Jazz. Tarsier Sanctuary here in Bilar, Bohol. Asa? Napin natin mga ka-Jazz. Andito mga ka-Jazz, oh. Ay, natawag ko mo, matibay ang mata. Oh. Ayan. Dinidikit mga ka-Jazz, oh. Wow! Ayun, mahiyain mga ka-Jazz. Ayan. Ana, oy. Ikaw na, oy. Hindi na pwede kunitan? Dili. Maat mo na, ma'am. Akon po na mo. Isa pa dito mo. Ma'am, isa pa. Ayan mga ka-Jazz, huling-huli sa akto mga ka-Jazz. Wow! Dito mahihayin mga ka-Jazz, marunong makihalubilo. Ayan, nakita nyo. Ayan. Nawa ko, ana? Ayan. Wala linya. Gumagalaw mga ka-Jazz. Ayan. Kita na dyan mag-personal. O yun. Sabi na kong dagpo. Gagmay na siya. sila. Yan ang tinaguri ng smallest monkey Di pa na mangawa. in the world mga ka-Jazz. Mga naog na sila. Ah, okay. Smallest monkey. Balhin na sa sila. Bye-bye. Wala ko na sana. So naragya dili sila ning premises ani boss no. Dili na okay gikoral man sa screen no, di sila makadtos ubang ano. Di sila makamigrate sa ubang forest no. Pero naman nagangyap mong wild. No. Nagkapoy wild eh. Ako rin dahil ma'am na, nagtanaw ni ma'am. Muro ka na signaw, mo gani yung muro mga ka-Jazz. Oh yun. Ako rin kanina ka. Ayan. Mga ka-Jazz. Asa oo naro. Oo. Yan mga ka-Jazz. Papalandong siya mga ka-Jazz. Ayan. Ito na naman mga ka-Jazz. Meron pa oh. Ang liliit, ang cute. Kung pwede lang ito anuhin. Dalhin no. Bibili ka nito tapos alagaan mo. Ayan. Oh no! Jessica. Say bye. Bye to Tarsier. Ko kanani sila kadako. May ticket sila. Abi ni mo managpo. Oo, nag-order ko sila nga ko. Sabat-sabat apa deh, Bre? Walo ang nagawas.
Inyo oro mga 3 hours pa mo ha. Huli na sir. Huli sila ba? Huli sila. Ayan mga kadyas, natapos rin yung picture natin. So gusto mong hanapin ang ganda, gusto mong mag tarsier hunt, mag tarsier hunt ka, pwede mong hanapin din. Wala. Tarsier hunt mga kadyas. Andyan pa? Tanaw ni mo kay? Ayun. Yan mga kadyas, patapos na tayo. Dito na tayo sa finish line. Oh no! Yan. Kadyas. So exit. Tapos rin mabahabang inuman. Yun, exit. Dahil doon yung entrance, so dito yung exit. Yan mga kadyas. Finally. Ito mga kadyas, souvenir na naman. Yan, walang katapusan to. Ayun, souvenir. Yan. So cute. Just. Yan mga kadyas, si Tarsier Bohol. Enjoy lang pre, enjoy lang ang moment. Tawag din na ba? Uy, kinaka-tarsh your head pa dyan ha. Guys, kapalit ako isa dito. Guys, pili pa si Nana, Mads, Mary Jane at si Mrs. Yan mga kadyas, kita nyo. Ano, ang sa'yo mo? Pati si Jessica, mga kadyas, pili ko daw siya. Ayan, mga kadyas. Ayan mga kadyas, ito yung pinaka dulo ng video natin. Pamimili ng mga souvenir. Tsaka that's it. Exit na tayo. A few moments later. Napanapay series. Ayun mga kadyas, nandito tayo sa man-made forest. Dito sa Pilar, Bohol. Pangatlong destination to. So, ang magawa lang natin dito, picture lang. At saka, ayun, tingnan yung magandang man-made forest nila dito. Mahogany daw to eh. Ayun. Hindi daw masyadong nasalanta to sa panahon ng Bagyong Odette. Kaya, ayun, marami pa ring natitira.
Ayan mga kadyas. Yan. Picture sila mga kadyas. Ganda ng man-made forests nila mga kadyas. Peaceful dito mga kadyas. Kung pwede ka lang magbahay dito, gagawa ka ng bahay dito. Mga mahugan ni no? Hindot di ba kawan? Tulig yun. Sa picture na kutub niya, ano na dyan? Tapi wala na dito sa pantry sa manipis. Ano sa inani ba? Turmubo lang. Ano ni? Wani nila harbisa no? Bawal man ko. Conservation. Katulad nga tumbay lang, gi. Putol. Paghimuguan. Di laras pang kwartahan nila. Yan mga kadyas. Bilar Yapo no? Bilar Bohol mga kadyas. Going to ano ta? Man-made forest. Lubok. Mahogany. Mahogany. Lubok mga kadyas. Nais manok mga kadyas. Tinawag na tinais manok na Kita na naman ba bro? daanan. Ayan kasi kita mo doon sa ibabaw. Yung dinaanan mo. Kita niyo yung tinais sa manok mga kadyas. Parang ano, Mura good kayo. Marcos highway. Barbecue Sa Baguio. na. Sa Baguio. Tuhog na mga kadyas. Tuhog.